So what's up mga Repa Peps, it's your boy Josh Binguero. Back at again for another video. It's been a long time since nung huling upload ko na nakikita nyo ako nagtatrabaho sa aeroplano. It's been 5 months to be exact. So bakit nga ba hindi ako nakakapag-upload ng video about aviation or aircraft maintenance? Dahil, to be honest mga Repa Peps, wala po ako sa aviation sa panahon ngayon. Kung kayo po ay matagal nang nakasubscribe sa aking YouTube channel, maybe nakita niyo yung post ko sa YouTube community ko. So ayan. So sinabi ko po doon na wala po ako sa aviation industry ngayon for some personal reasons and decisions. So Josh, tungkol saan nga ba itong video na ito? Kung nakikita or nababasa yung title sa baba, Aviation Freeze Hiring. So para kanino ba itong video na ito? Itong video na ito is para sa mga Repa Peps natin, lalo na sa mga fresh graduates pa lang, dahil alam naman natin kakatapos lang ng school year ngayon, and obviously after school year eh may mga bagong graduates tayong mga EMT students, avionics students, and etc. Magbibigay ako ng tips and advices kung ano nga ba kailangan nilang gawin sa mga panahong walang opportunities sa harap natin para maging isang ganap na aircraft mechanic tayo. And syempre para rin sa mga Repa Peps natin hindi pa rin nakakapasok sa aviation hanggang ngayon, and dun sa mga Repa Peps na na-retrench or natanggal o nawalan ng trabaho sa panahon ng pandemya ngayon. Pero bago ang lahat mga Repa Peps, magpapakilala muna ako. Kung bago lang kayo sa channel ko, I'm Josh Binguero. Isa po akong former aircraft mechanic for 3 years sa isang MRO company dito sa Pilipinas. So kung bago lang kayo, don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi po updated tuwing nag-upload ako ng bagong video. So mga Repa Peps, umpisahan na po natin. I have 6 tips or advices na pwede kong ibigay sa mga fresh graduates or sa mga Repa Peps nating natanggal o nawalan ng trabaho sa panahon ng pandemya ngayon. So first tip or advice is get your license. So kung fresh graduates kayo and wala pa kayo nakikita opportunities or mga posting na about hiring sa aviation dito sa Pilipinas, you must get your license first. So habang hindi kayo busy, wala kayong pinagkakabisihan, wala pa kayong ibang trabaho pwedeng mapasukan, ayusin nyo na yung license nyo. So, anong klaseng license ba to? Ang tinutukoy natin dito is yung ANP license and yung AMS license or yung Aircraft Maintenance Specialist para sa mga sheet metals and avionics. So, Diyos, saan nga ba makukuha yung mga licenses na yan? So, kailangan nyo po mag-exam sa CAAP or sa Civil Aviation Authority of the Philippines located sa Pasay, na kung saan after nyo po mapasa yung mga examinations and practicals doon, i-issuehan po kayo ng ANP license or ng AMS license. Kung hindi pa po kayo familiar sa mga requirements and procedures about CAAP, comment down below mga Repa Peps and gagawan po natin ng separate video yan. So, pangalawang tip or advices mga Repa Peps, look for accredited training school. So, anong ibig ko sabihin dito? So, wala pang opportunities na MTP, wala pang opportunities na pwede tayo makapasok sa isang MRO or airline companies, meron po kayong spare na pera or meron kayong mga nakasave, kaya pa kayong tulungan ng mga parents ninyo, pwede ko rin po i-recommend sa inyo mag-enroll sa isang accredited training school na kung saan nagbibigay po sila ng about maintenance training program, about sheet metal or mga cabin maintenance, cabin mechanic. So ayun, habang wala pang opportunities and hiring, pwede nyo rin po i-consider na mag-enroll sa isang training school para at least medyo andun pa rin yung grind nyo na maging aircraft mechanic, hindi nawawala. At least andun pa rin yung gigil ninyo na matuto about aircraft maintenance. So number 3, look for other aviation opportunities. So kung gusto nyo pa rin andun kayo sa linya ng aviation, kahit hindi kayo aircraft maintenance or kung hindi kayo avionics, hindi na natin i-consider na baka mayroong mga hiring sa aviation kahit hindi siya related sa aircraft maintenance. Kahit mga office works or mga planner or something, kahit hindi kayo nagme-mekaniko ng aeroplano, is andun pa rin kayo sa field na gusto nyo. So, saan nyo nga ba po pwede makita yung mga hirings na yan? So maybe pwede rin kayong tumingin sa Job Street, kayong sumali sa mga aviation groups or mga aircraft maintenance groups sa Facebook na kung saan ay nagpo-post po yung mga ibang employers doon or HR ng mga recent or mga current hiring nila sa kanilang mga companies. So pang-apat mga Repa Peps, know your capabilities. So ano ibig kong sabihin doon? Kailangan nyo mag-reflect, kailangan nyo alamin kung ano pa ba yung mga ibang bagay na pwede nyo gawin.
baka meron kayong mga skills or meron pa kayong mga hidden skills na hindi nyo pa nakikita dahil hindi nyo pa ini-improve o dine-develop yung sarili nyo dun sa skill na yan. Kailangan nyo maging flexible. Hindi ibig sabihin flexible na flexible yung katawan ninyo. Flexible na ibig kong sabihin is kailangan flexible kayo sa ibang bagay na pwede nyong ma-adapt or pwede nyong gawin. Maraming mga job hirings ngayon sa ibang industriya, mga repatives. Kung fresh graduates kayo or walang kayo ng trabaho sa pagiging isang aircraft mechanic, marami pong mga hiring sa mga ibang industriya ngayon. Kung gusto nyo sumahod, kung gusto nyo makaipon, kahit papaan o kahit wala pa po tayong opportunities sa aviation ngayon, pwede po kayong mag-apply sa ibang industriya. Kailangan maging flexible tayo para ma-adapt natin yung mga ibang pwede natin gawin or pwede natin trabahuin sa buhay natin. So, saan nyo nga ba makikita yung mga job hiring sa ibang industriya? So, obviously, makikita nyo sa Job Street or sa mga ibang website na nag-o-offer ng mga trabaho sa mga iba't ibang kumpanya. So, panglima, mga repapips, para naman to sa mga repapips natin na hanggang ngayon, skeletal workforce pa rin sa trabaho o yung iba, nabibitin yung budget dahil hindi na ganun kakompleto yung sahod nila. Look for side hustle. Ano ibig ko sabihin doon? Kailangan mong maghanap ka ng ibang pwedeng pagkakitaan maliban sa mismong trabaho o sa main job mo. Hanap ko kayo sa internet or sa YouTube. Maraming contents dito about side hustles na pwede nating i-part-time para meron tayong ekstrang pera or ekstrang sahod na pwede natin makuha sa mga side hustles na yan. Baka mabilis kayo mag-type, may mga typing jobs dyan. Baka magaling din kayo kumuha ng pictures, may mga photography side hustles dyan. Baka medyo maalam kayo sa English, may mga English tutor dyan na pwede kayong pasukan. So medyo related lang din yan sa number 4 na know your capabilities. Dahil medyo connected din yan, kailangan mo lang alam yung sa sarili mo kung ano pa yung mga ibang bagay na pwede mong gawin. So yung pinakalas naman mga repapis is be prepared. Ano ibig ko sabihin sa be prepared? Kailangan mo maging prepared sa mga opportunities na darating sa harap natin. So paano ka nga ba magiging ready sa opportunities na darating na yan? Maging prepared tayo mentally. Kailangan maging prepared din tayo physically. Bakit? Physically, pag hindi ka prepared physically, pag may mga sakit ka or may mga nararamdaman ka sa katawan mo, sino tatanggap sa'yo sa trabaho? Lalang-lala na sa aircraft maintenance, kailangan physically fit ka doon dahil magme-mekaniko ka ng aeroplano doon. Bakit mentally prepared? Kasi kailangan prepared yung utak mo sa kahit anong mahirap na opportunities na dumating sa'yo, is kakayanin mo. Kasi kung hindi ka mentally prepared, for sure, kahit anong opportunities na dumating sa harapan mo, lalo na yung mga opportunities na mahihirap, hindi mo kakayanin. So kailangan maging mentally prepared ka and physically prepared ka. So mga repapis, that's it for this video. I hope meron kayong nakuha or may napulot kayong aral dito sa video na ito. If you want to suggest content, just comment below and gagawa natin mga videos yan kahit wala ako sa aviation. Naniniwala ako makakabalik tayo sa aviation lahat mga repapis. Lahat makakapasok tayo. Basta huwag tayong susuko, huwag tayong titigil, abutin yung mga pangarap natin sa buhay. So mga repapis, hanggang sa muli, maraming salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe and syempre like mo na rin tong video na to kung meron ka napulot na aral dito. So hanggang dito lang mga repapips, stay safe, God bless, peace out!